You're like a circle. Hello lovies! This is Tessa again and welcome to my channel. And before anything else pala, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat sa continued support na inyong binibigay sa akin and sa aking channel. And sa mga bago nating subscribers, thank you so much for subscribing. And don't forget to click the notification bell para ma-notified kayo every time na mag-upload po ako ng bagong videos. Anyway guys, for today's video is mag-unbox po tayo ng parcel that we received from Shopee. Actually, this parcel was a Christmas gift na binigay sa akin ni hubby. So, I wanted to unbox it with you at ipakita po sa inyo. Ito po yung isa sa pinaka Christmas wish list ko. Magkaroon ako ng vlogging devices kahit for beginners lang. Yung hindi mamahalin. Masaya na po ako doon para naman maayos yung aking audio. And siguro maintain yung silence ng aking background. Actually, this parcel was ordered by me on Shopee and then si hubby ang nagbayad nito. Kasi ito nga yung magiging Christmas gift niya sa akin. So, kahit hindi po ako mahilig sa branded, actually, basta mumurahin siya and quality, okay na po sa akin. Masaya na po ako doon. And now, the parcel that I am talking about is this parcels. This is actually from Plug Play Shop sa shop, as you can see here. Ayan. And this is an audio device na pwede nating magamit sa pag-vlog. So, sa next vlog natin, ito na po ang aking gagamitin. And I also have this one. This is a parcel from Joanna shop, and then sa Shopee ko din po siya nakita. And this is a ring light naman. Okay, so magamit din natin to kasi itong ring light na ginagamit ko medyo hindi na siya ganun ka, yung brightness niya hindi na ganun ka lakas, and then meron kasi siyang yung pinapasok na screw dun sa tripod. Sira siya. So, hindi ko siya malagay sa tripod. So, ginagawa ko, sinasabit-sabit ko lang siya. Kaya nagpabili po ako nitong bago. So, let's go. Unbox na natin siya. Ipapakita ko po sa inyo. So, unahin po natin itong from Plug and Play. And anyway, sa mga gustong i-check itong mga products, I am just going to put the details, lahat ng information sa description box, including yung link ng shop sa Shopee. Para ma-check po ninyo kung saang shop ko po siya nabili. So, I have here my knife. So, ayan guys, ito po sinasabi ko sa inyo. This is the mm1 universal Cardioid microphone. And nakalagay dito is, ito yung mga features niya, nakalagay dito is compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, consumers, camcorders, audio recorders, and etc. Compact and lightweight directional mic, rugged metal construction, no battery required, and then professional Fury windshield included. And ito yung specification niya. Okay, so nandito po yung details niya. So, ang weight nito is 86 grams. Ayan, so i-open na natin siya. So, yan, pakita ko sa inyo ngayon. So, ito siya guys. Ayan, ito yung item. So, as you can see here, meron siya ditong lagayan, the pouch, and then yung holder. Yeah. And then, ito yung mga wire na kasama. Ayan. Ito yung mga connectors. And then, ito yung microphone.
So, tatanggalin ko. Yan. Ito yung microphone, yung mic. Then, ito yung pang sala. Kumbaga, sinasala niya yung noise. Yung nag-serve as noise cancelling. Okay, so, ayan. So, lalagay natin siya. Ayan, siguro ganyan siya. Ayan. And then, ito yung so, ito. Yan. Tapos, ito yung nilalagay sa cellphone. So, itatry natin siya ngayon. Okay. So, gagamitin natin siya ngayon. Ayan, papakita ko sa inyo. So, ayan guys. Inlog ko na siya sa aking cellphone. So, that's it guys. Meron pa pala siyang guys kasama dito na what you call this, manual. And then, nakalagay dito as mm1 universal cardioid microphone. And then, nakalagay po dito yung mga instruction manual. And then, yung features niya. And then, what's included inside the box. Ayan. And, what is the difference between the two connectors? The 3.5mm TRRS connector is for smartphone and tablet. Yun nga po yung ginamit ko dito. Yan, yung diretso lang siya. And then, the other one is the 3.5mm TRS connector. This is for camera daw and camcorders, audio recorders, and audio video recording devices. This one. And then, nandito yung instructions kung paano siya gamitin sa cellphone. Yan, nandito lahat ng instructions na need natin. Yung basic troubleshooting nito, nandito din. Ayan. So, meron din mm1 yung Boya. But, ito yung binili ko kasi very affordable to compare sa Boya. Okay lang naman kay hubby yon. Kaya lang, for me, as beginner, gusto ko muna mag-try from the very beginning. And then, tsaka na siguro ko gagastos ng, akala ko bibili ng mga, ganyang mga mamahaling gadgets or tools para sa aking vlogging if, siguro, meron na tayong enough na, kita sa ating vlogging since, I am a housewife. Wala po akong trabaho and this vlogging is one of my hobbies lang. So, pero syempre as vloggers, nag-expect tayo na sooner or later magkakaroon tayo ng additional incomes coming from our vlogs. Diba? This is the reality, one of the fact kung bakit tayo nagpa-vlog. Pero from the very start, hindi talaga yun yung aking pinaka-goal. Ang goal ko lang talaga is gawin to since this is one of my hobbies. Isa sa pinaka-favorite hobbies ko talaga is makeup. And mga DIY since mahilig po ako doon. So, before baka magtagal pa yung ating discussion. So, magpuproceed tayo dito sa isang parcel which is the ring light. So, papakita ko po sa inyo. So, nakailagay dito yung item, what you call this? Order number siguro to. Ayan. So, ayan, nakalagay dito. Bracket, fill light. So, as expected, maliit lang siya kasi nagbasa muna ako ng reviews at nakalagay nga doon na maliit lang siya. Ang cute niya. Hindi katulad nitong aking ring light na ginagamit na malaki siya, which is 26 cm siya. And then, ito, ayan, nakalagay bracket, live fill light. Nakalagay. And then, nandito yung kanya specifications. It has LED, weak, intelligent control, USB power supply, beautiful pupil, soft skin, soft light, tricolor, designed for live broadcast,
toning eyes and beautifying skin, small and portable. Exactly, small and portable. Siguro pwede siyang dalhin pag nagta-travel vlog. And then, meron siyang tripod. This one, super cute. So, magagamit ko din to. And then, meron pala dito nakalagay pala, sorry. It has a adjustable bracket, which is our tripod. Ayan, and then, 360-degree rotation, third gear tricolor, temperature regulation, excuse me, 8 level brightness control. So, I think ang model nito is K315 siguro. Kasi wala nakalagay. So, yan lang. And then, so, ito yung ring light. Ito yung, you can see, super cute niya. Ayan, sa palad ko. Ganyan lang siya kalaki. Ayan. So, ayan, nandito yung lagayan, yung suotan sa tripods. Actually, yung ginagamit ko ngayon, ito yung sira. Nabiktal siya. Gawa nung aking eldest. Ayan. So, mahaba din ang kanyang wire and meron siya ditong adjustable switch. Ayan. And then, USB type. So, itatry natin siya ngayon. So, ayan guys. Kumuha ko ng adapter. Sasaksak ko siya. So, ayan guys. Nasaksak ko na siya. So, ilalagay ko muna siya sa tripod. Kukunik muna natin siya. And then, ilalak ko. Ayan. Then, i-on natin. Ayan. Ayan na siya, guys. So, you can see, ito yung yata yung tricolor nga siya. So, yan lang ang colors niya. Ayan. So, working naman siya. Ayan, yung brightness. Ayan. So, ito, pabawas. Ito, padagdag. Ayan. Okay, so, working naman siya, guys. So, kudos kay seller. Ang galing-galing ng mga sellers. Actually, pag nag-order ako sa... Actually, pag may mga ino-order kami sa online shops, nagbabasa muna kami ng reviews kung okay ba si seller niya, tinitingnan ko yung ratings niya, kung okay ba yung mga products na binibigay niya sa kanyang customers. Kaya, expected ko na talaga na makaka-receive ako ng item na in good working condition talaga, okay? So, that's all guys. So, ayan. Ayan, hindi ko na muna siya gagamitin. And then, ito yung mic. Actually, ginagamit ko na siya, nakakonect na siya sa aking cellphone. Okay? So, ayan. Ito yung aking, ito yung mga items na in-unbox natin at pinurchase natin sa Shopee. And then, as I have mentioned, lahat po ng details at yung mga links ng shops kung saan ko po ito binili is I'm going to put this on the description box. And then, I wanted to thank you lang sa aking husband for, this very nice vlogging kit na binili niya para sa aking para magamit ko sa aking pag-vlog on my next vlogging videos. So thank you so much sa aking asawa, sa aking hubby. Thank you. And anyway guys, that's all. Thank you so much for watching and thank you so much for always supporting me. As lagi ko pong mini-mention, maraming pong salamat. Don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe and don't forget to click the notification bell para ma-notified po kayo every time I upload new videos. Thank you so much guys. Bye. God bless. You're like a circle.